Sige, diyan mo na kailangan lahat kakanta ha. Para na kailangan. Okay, sabi tayo ha. Okay, pag narinig natin yung music, pati ko yung mga nakaupo, papalakpak tayo din kakanda. Tanggal. Ready? Sing! Sabay-sabay, pati yung nakaupo. Yung nakaupo, porting busog na, wala kang tanging lamanan. Nangyayari talaga sa birthday party. Pag nakakain na, lalo na yung mga adult, wala kang tanging lamanan. Okay, please, sabay-sabay na tayo kakanta ha. At the count of 3, please, isip ko kayo ng happy birthday, Fiona. Okay ba yun? Please, kuya, okay ba yun? At the count of 3, happy birthday, Fiona. Okay. 1, 2, 3! Okay, nakikinig. Sabi na nabi. Walang kakanta, sisikaw na lang tayo ng malakas na malakas, yung maririnig, yung magugulat nyo. Okay. Happy birthday kayo, Anagin lang, at naman sa 3. Okay, ha? 1, 2, 3! Okay, sino maguguluto ng tender? Okay, po kayo, happy your birthday. Palakpakan naman po natin. Okay, it's time to take a picture with Chief Macdo and Handy. Okay, Chief, upo muna kayo dyan. Handy, kawit-tambay po tayo. Lahat ng Chief, lapis dito. Magpapakuha tayo ng picture kasama ang telegram. Wait lang. Chief, para may souvenir tayo. Wait lang ha. Lahat ng pizza dito, lahat. Tapos, ano yan. Yung malalaki na upo, pero yung malalaki na mga bata, lahat ng pizza kayo, ano ba rin ito para may tubig na? Yung mga tumalang ng pizza, kita, lahat ka na. Harap na muna ka lang mga pizza, kita ko. Okay, pag-picture na po. Okay, may picture na sila makikita. Okay na po? Okay na? O, yung gusto mo po picture, magpa-picture na. Lapit na kayo kay Team Macdo. Okay na kami yung picture na po. Lapit na po yung may mga balong GG kapag camera. Huwag na po tayo mag-iuhan. Pag tayo dito sa McDonald's lang, mapupunta kayo sa computer ko. Salamat mo. Lalagay niya sa Facebook. Tumatawag, hindi na balak iba. Hindi na yun ah. Okay, bigay na po tayo. Thank you. Dahil kung isip mo doon, ibigay niyo yung gift natin sa Telegram. Kung lahat ng gift niya, may gift project, sino na may isang set.
ibigay ko hindi yung sa'yo paglalaki. Ayan, parang naman natin. Hindi yan sa'yo. Okay, yan. Sige, lahat ng gusto pa rin sa kami niya rin nila. Okay.